Hi, hello, good morning everyone. Andito na naman po tayo sa BSB Lunch and Learn with Grace dito po sa ating office, sa living room ng BSB. So, today po, I will be your host, Mary Grace Pine, isa pong certified life coach ng John Maxwell team. At nandito po ang ating guest today, isa pong team member, ka-business partner, and isang leader po and a friend. Si Coach Arnel Bienvenuto from Haring Canacman. Taga-haring parehas kami, Canacman. And isa po siyang leader ng ating government, isang kagawat, barangay kagawat, at certified naturopathic practitioner. So, kaya po sa mga buhan natin, yung bayanihan Operation Half Plus, makikita niyo po siya. Kaya don't worry, pwede kayong lumapit sa kanya at magpa-check up. At married with 4 children. You're so blessed po. Meron kang 4 kids. Please introduce yourself or your background so, sa ating mga listeners and viewers. Good morning. Good afternoon. Good evening sa lahat. Kasi international po ito. Okay. So, nandito po kami sa Grace. Alam mo na, nagpapasalamat po ako sa opportunity na makasama po ngayon sa episode na ito. Hopefully, makatulong tayo. Yes po. So, ito alam ko marami akong matututunan, marami tayong matututunan, kaya tutok po kayo kasi itong topic natin, how to be a real success. So, sa real success, sabi nga, may 4 na ingredients. Yan yung umpisa sa relationship. At yan po ang ating topic today, equipping, attitude, and leadership. So, iba-ibang episodes po ito. So, today, about relationship, na yan po ang pinakamahirap na ayusin sa buhay ng isang tao. Yes. Mahirap, pero kung naiintindihan natin, madali lang naman. Kasi, unang commandment ng Jones, love God. Sabi niya, love the Lord thy God. That is relationship with God. Relationship with God. Yes. So kung alam natin yung relationship with God, madali na lang kasi yung pangalawa, love your neighbor. Love your neighbor. So ibig sabihin, napaka-importante pa yung relationship. Mm-hmm. Pero yung din, ang napaka-hirap, maintindihan ng tao. Yan. At tama po yung sinabi ni Ma'am kanina, parang ito yung pinakamahirap na topic. Yes po. Kasi sabi nga, yung leadership sa sarili, yung equipping, aralin mo, papraktisin mo, yung attitude sa sarili mo din. Pero yung relationship, dalawa kayo. Dalawa. Hindi wala ka isa. Sometimes talaga, siyempre, meron tayong mga differences. Opo. Meron yung tawag yan na upbringing ba? Saan ka nang galing. Iba yung tradisyon. Opo. So, medyo maraming adjustment sa relationship. Opo. Yan yung, sabi nga, uncertain. Hindi mo alam kung magagalit, hindi magagalit, matutuwa, or malulungkot yung kausap mo. Kaya iba nga kayo. Oo. Kaya yung yung relationship, kailangan talaga ng time siguro, matatapat na. And, para mayroong adjustment. Napapansin ko, walang tayong nagtuturo about relationship. Siguro sa sa church. The church po. Sa church, meron na lang. That's a relationship. Pero this way. Kasi, ano na yan? Ano to? Sa church. Na lang. Kasi with emotion ng relationship. Siguro mahirap ituro kaya hindi tinuturo sa regular. Kasi sa school, wala pa ako narinig na nagtuturo ng relationship. Sa mga barangay, alam ko tinuturo family planning. Pero wala yung tinuturo about relationship. So, yun sa family planning. Kasi kanamin sa ating kasi tinawag na family planning. Yung pag-anak. Kailangan magiging anak. Paano ipabudget ang pera. Pero actually yung mas naintindihan ko yung relationship. Ayun, family plan. More on relationship. More on relationship. Paano mo mag-build yung relationship maybe mo with your, with your partner.
paano mag-i-build yung relationship mo sa anak mo? Kasi yung mga anak mo, may sariling isip. May sariling isip din po. Oo, may sariling mo din. So, kaya, maganda itong topic natin, ma'am. kaya po ikaw na pili namin na, kasi sa church, alam namin na ikaw ay nag-lead na at saka ito yung mga, ano, ito yung mga sinusolve din ninyong problem kahit sa church. So, ikaw po yung pinaka-credible na mag-share sa amin about sa relationship. So, ako, maganda rin yung relationship ko sa husband ko, but ang lucky din na maga siya nawala. At madami din ako natutunan. So, dito po, hintayo ng advices kasi through experience po, sabi nga, ito daw yung ano, nature ng relationship, sabi ni Earl Wilson. Success is simple, a matter of luck. Ask anything. So, a matter of luck. Makikita natin kasi kung nagkaroon ka ng failure na experience mo, ganito yung nangyari. Ngayon, masabi mo na mayroon luck, your luck with na swerte ka na kasi titignan mo yung mga ano yung failure, then man sabi mo na ay nanlaki pala pala. So ayan, why are relationship important to success? Bakit importante yung relationship na sa success? Napaka importante. Una, sa tingin ko sa success, yung relationship yung pinaka foundation. Without a good relationship sa ano, sa pen, sa grupo, or maging sa pagiging leader, kung hindi maganda yung relationship with your team, walang success kasi walang team. Opo, wala yung teamwork. Walang teamwork. Kaya maganda yung relationship. Okay. So, yan. Sabi nga, relationship are the glue that holds team members together. Yes, yes. So, paano kaya nang magagawa ng isang family or ng isang couple na magkaroon ng glue? Ito na, with the relationship. It starts from home, okay ba? So, nag-uumpisa sa bahay ang isang relationship. So, ano po yung ma-advise ninyo sa loob ng bahay? Paano mapapaganda ang relationship? Paano magkaroon ng isang view? Una-una, yung love. Mm. Pagkamahal mo yung isang tao, maunawaan mo siya. Kahit meron pa siya. Kasi lang naman tayo ng tayo. Opo. Kanya-kanya tayong attitude. Attitude. So, kung pupukusan mo yung kanyang kahinaan, talagang nakataroon mo. Kasi hindi mo gusto yun. Hindi mo gusto ako. Pero kung yung kainaan niya, tatulungan mo siya sa kainaan. At ako yung mag-a-adjust. Intindihan mo siya. So, wala problem. Wala problema. Kasi, inintindihan mo siya. Kaya, sa relationship, kailangan niya kung gusto. Understanding. Pati yung hindi maganda, gustuhin mo na rin. Intindihan. Kung ang gusto mo long hair, yung wife na initan sa long hair, nag-cut ng hair, short, gustuhin mo na rin. sabi mo buhok lang yan. Sabi nga, kung ano yung nandyan, mahalin mo na yan. Minsan nga, totoo yan. Yung misis ko gusto ko talaga yung long hair. Kasi nakilala ko siya sa gano'n. Long hair. Eh, siguro nga, nainitan. At hindi mo naman parang iba na yung uso. Pinangkat niya. Wala tayong magagawa. So, mahalin mo na. Mahalin siya na. Huwag na. Buhok lang naman yun. Yes. So, totoo po talaga yun. Yung mga hindi natin gusto sa isang tao, pag nakita mo, gusto mo, pag inalis mo yung hindi niya gusto, pati siya naalis na din. Yes. So, wala ka ng partner. Umalis na. Kasama yung hindi mo gusto. Kasi nasa, tama-tama. Pagkakaroon ng problema yung asawa. Dahil dyan, si Mr. ito yung gusto. Si Mr. ito naman yung gusto. Nakakayunay sila. Ang gusto. Ang gusto. So, hindi sabi, hindi isa yung kanilang dream. Opo.
merong mundo si Mrs., merong mundo si Sir. Kaya ang nangyayari, hihiwalay. Pero kung meron silang isang goal, at kung tutulungan sila, kakaisa sila. At maganda sa ano sa relationship talaga. Center natin si Jesus. Wala kasing ganda na ka-center. Wala na ka-center sa kanila. Pagka yung ano, nakasinta tayo kay God, susundin natin kung ano yung sinasabi niya. Mm-hmm. So, magkakaisa tayo. So, isang doon lang. Pero kasi meron kayong ano, baga, dapat, ito yung sundin natin, mabuti, may project tayo, may ano, halimbawa, pupunta tayo sa simbahan, mag-o-offer tayo today. Hindi parehas yung feelings. Parehas kayong masaya. Opo. Pero kung ayaw ni Mrs. E, gusto ni Mr. Wala. Siya hindi magiging masaya. Sumama man si Mrs. sa kanya. Hindi naman. Wala naman sa loob. Wala sa loob. So, hindi magiging masaya. So, anong technique ang dapat gawin? Technique or anong dapat gawin? Halimbawa, may hindi ka gusto. Ayaw ni Mrs. magsimba. Ayaw ni Mr. magsimba. So, paano mo siya ma-encourage? Ano po yung sample na very technique? So, unang-una, if you, kung kayong dalawa, you pray together. At siyempre, during prayer kasi makikita yung spirit. Okay. Ah, lalapit yung spirit. Magkakaroon kayo ng discipline. So, yun, magkakaroon ng mutual understanding kasi if the Lord's word, wala nang discipline. But you change the word. Tama po yun. Tapos pala continuous talaga. Kami naman experience ko din. Nag-Bible study kami, niyaya ko yung husband ko nung una, okay na. Kaya mamaya, tumigil na pala, niyaya ko pala. Yes. Para align kami sa Bible study. Consistency. Kasi yung tao, madaling makalimot. Makalimot po. Oo, madaling makalimot yan. Bakit? Meron lang yung adversary. May kumukontra eh. Oo, may kumukontra. Mas magandang makalimot ka parang ganun. Oo, kasi kahit anong relationship, kahit sa isang team, kahit isang group, meron dyan, ano eh, meron kumukontra. Kasi nga, meron adversary. Kasi ayaw nga na maging mabuti lahat ng tao. Yes. At ayaw ng adversary na maging successful. Okay. Kasi pag successful, lagi na yung masaya. Kasi wala nang kalungkutan. Yes. Hindi wala na siyang kasama. Wala na. Talo na siya. Kaya dapat may nalulungkot, may nasasaktan, may naaasar. Oo. So, yun yung ano. So, ito, sabi nga, ano, meron daw 5 characteristics of solid relationship. So, ito pong respect. You can make another fellow feel important in your presence if you secretly feel that he is ano ba. Kasi may, parang, minsan po, parang may pakitang tao, nagbaga, halimbawa, ano, sinasamahan mo lang pakitang tao, pero sa totoo lang, hindi. Kahit kaya lang dito sama lang. Nakakaya lang kasi kaya sasama ka. O may ganon. Ibig sabihin parang pagkintang tao. Pagkintang tao. Ang tao dyan pala. Parang traitor. So, ang ano, importante talaga yung respeto. So, pag nire-respect mo siya, ano po yung, paano mo malalaman na nire-respeto ka ng isa ka? Yung feeling. May intindihan na ba yung feeling? Yung feeling. Kung ayaw, kung pilitin. Pilitin kasi, hindi siya magiging masaya. Hindi siya masaya. So, respect. Ano yung gusto niya? Yung dapat marunong mag-feel. Dapat. Oo. Dapat unawain siya. Sensitive. Sensitive ka. Okay. Sa feeling. Sa feeling. So, minsan nga, sabi, sa simple na pagluluto sa bahay, ang laging niluluto yung favorite niya. Yung isa hindi niya gusto. And hindi siya kakain. So, nalang tayo. Kung magluluto, dalawa ng luto eh. Luto eh. Yung paborito ng dalawa. Opo. So, sabi, isang question, who is the person you respect the most and why?
Sino po? Like, for example, sa pare. Una-una, siyempre yung asawa mo. Asawa. Pagka doon sa community pa. Pero pagka, ano naman sa spirituality, ano talaga yung ano yung kapartner mo. Kasi, siyempre siya yung kasama mo every time. Oo, kintap. Lalo sa amin, naniniwala kami sa eternity. Sa forever. Kasi marami na, hindi na niniwala siya. Wala na forever. Sabi nga ngayon, wala na forever. Sabi ko, uso-uso na ano ngayon. Kami, naniniwala kasi kami sa forever. So, meron kami tinatawag na eternal family. O, sabi nga, in eternal daw, wala nang pa maduming bahay, lahat naman maganda, wala nang maduming garden, lahat nang maganda sa ano, kabilang buhay daw. Yun yung natutunan ko din sa Bible. Pero, ang isa pong ano, question dyan sa relationship, sabi, sino yung you trusted the most? Kasi may naririnig din ako na problem with parents and ano, couple. Halimbawa, sino ang pinipili mo? Yung magulang mo o yung asawa mo? Meron kasi nagsasabi, yung asawa pwedeng palitan, yung magulang hindi. So, ano po yung tamang ano, teaching from the Bible? Sa tingin ko, hindi naman kailangan na rin kong pili. Mm-hmm. Pareho mo silang pili-pili. Uh-huh. Kasi, family mo yung parents mo, family mo yun. Diyan ka na sila. Without them, wala ka. Pero yung asawa mo naman, sila yung kasi yung magiging companion mo, magiging katulong mo talaga. So, hindi pili, meron kang piliin. Mm-hmm. Kailangan, parehin mo silang pipiliin. Ngayon, nagiging problema lang naman yung tinatawag natin veterancy. Mm-hmm. Kung hindi mo nauunawaan yung parents mo, mm-hmm. at hindi mo rin nauunawaan yung wife mo, magkakaroon na lang ng problema. Mm-hmm. Pero kung sa relationship, ano ba ang problema nito ni tatay sa asawa ko? Makakaroon ko lang. Mm-hmm. Kung paano na build yung magandang relationship. Paano sila mag-meet halfway? Meet halfway. Meron akong damang sa libro. Mm-hmm. Yung ano, yung hit na hit talaga na ng biyanan. Asawa. Yung ano ba niya. Oo. At ganoon din yung marita. Ayaw niya rin sa kaya, ngayon, nag-iisip siya kung nag-iisip siya ng masama. Naghanap siya ng ano, yung parang albularyo. Ay, albularyo. Albularyo. Galasolin. Ngayon, sabi nung ano, sabi nung rational, parang sabi nung yung gagawin mo. Parang papainalin mo siya. Ito. With ano. Pero, yayakapin mo siya. Ganyan, ganyan. Tapos, papainalin mo siya. Tapos, unti-unti yan. Magagayuman. Magagayuman. Malalason. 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 Alam niya, malalason niya. Oo. Pero kailangan. O, parang, hindi na ka. Kaanin mo siya. Yayakapin mo siya. Kasi lason ito. Oo, parang, hindi mo pakita. Na nilalason mo. Nilalason mo. Ngayon, gagawin mo ito sa loob ng, ano, ng tatlong buwan. Oo, 90 days. So, magkakaroon ng habit. Oo, yun yung ginagawa. So, ang nangyari, hindi naman talaga lason. Hindi nalason. Hindi talaga lason. Hindi naman nalason. Pero after ng 90 days, nagkaroon na ng relationship mo. Kasi nagkaroon na ng habit niya na yun. Nagkaroon na ng habit. Ayun ang iyayakap yung kasama. Sip niya. Hindi naman namatay. Papatay niya sana, hindi namatay. Kaya parang ayaw niya na ngayon mamatay. Ayaw niya na mamatay. Ayaw niya na ngayon. Kaya gumanda na na masaya na. Ayaw niya sinasya. Dapat hindi ko siya pinaigaw. Dapat hindi ko pinaigaw. Parang kung mamatay na ito. Oo. Nag-isisi na siya ngayon. Pero hindi naman pala yun.
Hindi pa na last round. Yun yung win ng manggagamit. Manggagamit na magkabalikan sila. Kasi, ginawa yung magandang habit. Habit. Okay. Ng 90 days. 90 days. Psychological, ano. Oh, ibig sabihin pala. Science talaga po yun. Only. Pag ginagawa, epidewa. So, yun lang palang kailangan. Kasi parang nakakalimutan lang. Pag nakalimutan mo yung pagmamahal mo. Sabi nga, ang isa pong natutunan ko dyan, di ba nung nililigawan mo, nagagandahan ka? Yung babae din, nung nanliligaw na kapugian, eh tumaba na, medyo nag-edad na, hindi na ganun kapugi, hindi na ganun kaganda. Nakalimutan na, ngayon gusto na ng bawat isa, ay gusto ko yung mas bata, mas pogi, mas maganda, so gano'n na, iba na yung gusto nila. So, ang isang ginagawa daw, titingnan yung mga old ano, yes. Album. Yes, yung memories. Kaya dapat daw yung mga picture, nandyan palagi. So, pag may picture palagi, nakita mo man yun, pero pag tinignan mo, ay, ang ganda ng ano namin ako. So, hindi nawawala sa mind. Huwag mo lang tingnan yung alam. Pero okay naman yan. Tingnan mo yung... Yung masayang moments. At saka yung, ano yung ba yung, ano na yung maganda sa... Oo. Huwag mo lang tingnan. Huwag na yung pangit. So, yun daw po pala yung ano. So, of course, yung ano, respect natin siya, na nagugustuhan. Then, shared experiences. Sabi, you can't be rational with someone you don't know. So, yung kikilalanin mo para ma-share mo yung experience sa kanya. Minsan, meron mong asawa, hindi mo kilala yung asawa mo siya. Yes, yes. Dapat kilalanin. Binilan mo ng damit, yun palang hindi niya gusto. Narigalawan mo na hindi niya gusto. So, ibig sabihin, hindi mo man lang sinensya ano ang gusto niya. Hindi ka aware kung ano yung gusto niya. So, paano po ninyo yan? Ano ba sa mga ano, tinuturuan ninyo or sinensya? Paano nilang malalaman kung ano yung gusto niyo ng kapay? Bale, siyempre, ano mo na, pagkilala mo siya. Opo. Pagkilala mo siya, alamin mo rin yung previous mo rin. Maklap niya. Sa kasila. Narita-narita niya. So, kailangan alam niyo. Oo. Kasi kailangan namin. Kasi anything na may gusto kang mahabot. Pero wala kang alam niya. Hindi mo talaga. Hindi mo mahabot. Hindi mo mahabot. Kailangan din sa kasusunsi. Kung dapat kilala mo siya, para alam mo kung saan ka papasok. Wow. Saan ang tatimingan mo? Parang, ano din, parang kanta. Patrong timing ka, pangit. Mensan nga, nagmakanta ako. Sabi ako ng anak ko, mali yung timing mo. Parang gano'n. Sa relationship. Dapat tama-tama ng timing. Then, of course, trust is essential to all good relationship. Trust. Yung, pag lagi kang nag-iisip ng masama, ano ba yung selos? Para andyan po yung selos. So, ang tao, syempre, hindi na wala ng selos. So, paano yung makapagliwanag sa isang tao? Mga laging nasa labas, hindi mo sana alam saan ang kulita. Paano po sila magkakaroon ng trust? Ano po yung guidance nila? Yung ako na, ano, yung trust kasi, muna pag naniniwala ka sa Diyos, na naniniwala siya, at may takot siya sa Diyos. Magtitiwala. Kasi isipin mo lang yung kanil. Kasi takot yan. Ano? Alam niya pa yun. So, dapat talaga may knowledge and faith. Yes, yes. Kasi pati yung trust and ito pong sunod yung reciprocity. Yan nga yung ano, yung isa giver, yung isa naman always receiver. Hindi, maganda. Yung isa tagabigay lang. Nagsasawa na din yung nagbibigay kasi yung isa lagi na lang humihingi. Kailangan kasi ano, give and take. Give and take. Kasi kapag ka iniisip mo yung ikakamuti na isa, isipin mo kung ano ba yung kaya kong ibigay.
na maging pasaya siya. Papasayahin yung... Ano ba yung magiging kung pwede kong magiging share? Opo. Para sa ikabubuhin ng lahat. Pero kung ang iniisip mo palagi, ano ba yung mako... ano ba yung bibigay sa akin ko? Dito? Oo. Ano ba yung makukuha ko dyan? Which is, yun yung pinaka-pinaka-pinaka. Usually nga, katulad ng, ano, halimbawa po, yung buha, in-invite sila doon, laging may ano, eh, alam sila pupunta kasi baka may bibigay sa kanila yung, pag hindi sila lang attend, walang yung makukuhang money, di ba, para may sweldo sila, yan, nandun sila palagi. O parang nagiging, ano na yan, nagiging traditional. Traditional. Dalam ito sa Pilipinas. Magka-meeting ka, kasi meron kang gustong ituro. Mm-hmm. Let's say, gusto natin ituro yung financial literacy. Sample. Kasi isa sa problema ng mga Pilipino, hindi nila talaga alam kung paano yung ayusin yung financial. O paano ba yung yung konti kong pera ang madamiin. Pero, tingnan mo, walang mag-attend. Wala. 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 Kasi, samantalang gusto nila ng pera. Gusto nila ng pera. Pagtuturo ka tungkol sa pera, ayaw. Ayaw. Ang gusto lang nila, makakuha ng pera. Makakuha ng pera. Kumbaga, one time at once. Okay, pag may magbibigyan ng ano, pag four piece or ano, di ba may four piece? Ang dami na. Meeting, wala ka sa meeting dito magbibigyan, pupunta ng meeting. Pupunta. Pero yung knowledge kasi sana, important para ituro. Hindi nila nakikita. Kasi, anong naisip? Yung sa akin. Anong bibigay mo sa akin ngayon? Pag pumunta ba ako dyan, meron ba akong pambiling bigas? Yes. Yeah. Pero kung yung tao, iniisip ko, ano kaya ang i-contribute ko dyan? Okay? Pupunta ako dyan para matuto ako. Then, isa ko yung matuto ko. I-share ko. Pagka ganun ang isip, mag-attend ko yan. Mag-attend, magiging maganda mo. Yung relationship sa isa. Grupo, pag nag-participate dyan, magiging, kahit siya, magiging successful din kasi bakit, matututo siya. So, yun ang dapat nang malaman talaga ng tao. Then, etong isa, yung mutual enjoyment. Just being together can turn even unpleasant tasks into positive experience. So, yes. And may mga experience po kayo na, alibawa, pupunta sa isang lugar na kahit hindi, kahit negative yung result ninyo doon, nasaya kayo. Yes. Kasi, una-una, pagka maganda ang relationship ninyo, negative good or bad, good or bad, may benta sa wala, masaya. Yes, masaya. Masaya. Kasi, maganda yung relationship. Meron kayong goal na gusto mong mutin, mag-fail man kayo, maintindihan niyo yung lawat isa. Kasi, nagkakaibigan. So, yun talaga. So, ang isa naman po, yung negative, no? Etong why we fail to understand people. Bakit nagkakaroon ng problema misunderstanding? Bakit nahihirapan tayong intindihin ng ibang tao? Selfish. Kasi, ang ano niya, sa akin, ako magaling. Mm-hmm. Ako yung guwapo. Eh, totoo. Ako yung langit ko. Pero kung iniisip niya yung sa kanya naman, ibang pabuti na iba, hindi yung makaya. Yung me, ba? Me. Parang, pag may problem, you. Okay, kasalanan. Tapos, laging pagsisisi sa iba. Hindi ba lang kinukonsider, bakit ang masakit? Kailangan meron tayong consider natin yung nga, sinabi ko kanina, yung feeling na tapos, consider mo yun. Kung yung sarili mo, baka ikaw naman yung may pagkukulan. O yung self-centered kasi yan. Oo, self-centered. Kailangan iwasan yun. So, yung isa, iba naman na yung fear, may takot. Natatakot sila na, natatakot sila. Yung sabihin yung feelings nila sa ibang tao. Actually, yung fear, yung pinaka-post ng bad. Kasi ako na, tama yung sinabi. Meron kang gustong malaman,
Kung mayroon kang gustong gawin, pero hindi mo alam, hindi ka nagtanong. Hindi ka nagtanong. Pero kung nagtanong ka, nagawa mo yung gusto mong gawin, at maaaring natulungan ka. Maaaring natulungan ka. Sabihin sa'yo, hindi ka kasi nagsabi. Yes. Ayan. Nangyari sana yung gusto mo. Kaya, kailangan yun alam. Huwag na matakot. Kung matakot. No? Okay lang din. Kung yes, mas okay. Yes. Pero malay natin. Then, failure to appreciate differences. Yun. Hindi tayo marunong mag-appreciate. Oo. Halimbawa, mas magaling sa atin, hindi natin appreciate. Nalaman niya kung magaling siya. Kaya marunong tayo mag-appreciate ng katutuan. Opo. Na. Kasi medyan natin. Magaling pala. Yes. Hindi natin matanggap. Kasi nga, nakasintan ka sa sarili mo. And so, na, sasabihin, halimbawa, ang galing ng kumanta. Pero naniniwala ka, magaling ka rin kumanta niya. Pag naako mo na mas magaling siya, masasabi mo yan, galing mo. Mas matasama. Marunong kami. Ayaw nilang matalo. Mm-hmm. Failure to appreciate. Yes. Then, failure to acknowledge similarities. Like same. For example, to foster understanding. Think of what your emotion would be if you were in the same position as the person you are interacting with. Parehas kayo ng situation, parehas kayo ng feelings na, ano, wait, alam mo, parehas tayo na lugi. Or parehas tayo naging successful. Yung ayaw nang mag-acknowledge na parehas kayo. Wait, parehas pala tayo ganyan. Parang pala tayo matalino, ayaw i-acknowledge siya kasi gusto mo ikaw lang matalino. Yan lang alam. Yan lang nga yung sa problema natin. Na maraming nalikita kasi iba. Kung nakikita niyo yung isang tao na maangat, instead na i-push, talungan, i-aano niya pa, i-hinan. Kasi bakit? Gusto niya, hindi niya amutin yung kanyang posisyon. Diba? Okay. Usually, nangyayari kahit sa politics, lalo na sa politics. Ayaw niyang kaaway siya. Oo, kaaway talaga. Kasi kailangan na bawal. Mm-hmm. Ganun din sa trabaho. So, magbuo na sila. Kung minsan, nagsisiraan pa yun. Kasi nga, ayaw nilang maatakan. Mm-hmm. Ayaw nila maatakan. Oo. Instead, they appreciate sa sabihin, hindi maganda yung ano. Oo. Pero ang totoo niya, alam niya naman na alam niya magaling. Siya. Mas magaling yun. Pero kung marunong kang mag-appreciate. So, i-ano mo na lang para i-acknowledge mo yung katotohanan na mas magaling siya. At mo. Kung paano siya magaling. Paano siya gayahin mo. Yun siguro ang magiging magandang contribution. Pagka ganun ang attitude. Alamin mo kung paano yung ginawa, baka makalagdag din sa knowledge mo. Yes. Magaling ka din. Yes. Make a relationship with him. Kasi siya lang magtuturo na karating siya doon. Mas magaling siya. Pili kang matakuan. So talagang ano na ka ano tuwa yung ano sa relationship. Kunting, kumbaga, please, halos alam na natin. Pero yung kunting, magasa tornilyo, kunting lang naman ang kailangan. Mm-hmm. Pero konti pagkakamali. Mm-hmm. Masira. Oo, masira. Pwedeng masira. So, ito yung sa, everything needs, everybody needs to understand about people. Knowing what people want and need is the key to understand them. Dapat marunong maintindi. Ito kung everybody wants to be somebody. Dapat maintindihan natin. Gusto nila maging. Ganun talaga eh. Ano? Sikat. Oo. Yun yung common o yun yung natural man. Tawag siya. Gusto niya siya ang king. Siya yung magaling. So, siguro. Kasi hindi mo siya pinabuelo. Siguro. So, ayaw niya na. Parang ganun po. Siguro, ano aralin natin na hindi tayo magaling. Babalik doon sa pagiging makasabi. Marunong tayong mag-appreciate doon sa mga tao na siyempre gusto mo rin gawin natin at kailangan. Mm-hmm. Kaya natin, pabilangin natin sa iyo. Kung maaari ko naman yun. Which is, medyo mayroon. Mm-hmm. Mayroon talaga yun. Pero, we can. Mm-hmm. Tayo ang supportahan na lang. Supportahan na. Kasi gusto niya nito maging. Yes. Maniwala ka na, isipin mo na talaga,
isa lang tayo, ano, isa lang tayo, creation ng Diyos. Maniwala ka na kapatid mo yun. Pagka inisip mo siya na kapatid ko siya, kasi isa lang ang aming ama na Panginoon, pero pag hindi, imposible mo. Yung hindi mo siya ma-appreciate. Appreciating mo na siya para pagbigyan. Isa sa natutunan ko sa isang leader niya, imong tatay, sabi niya, ano, pag may mga gustong maging ahead sa'yo, paunrahan mo na. Kaya, isang beses lang naman yan. Pag-alang. Ano ba, ano, nag-take advantage sa'yo? Yan. Hindi may naman kapag take advantage sa mga. Padamahin mo. Kung mag-success, padamahin mo. Ayaw mo na siya. Ayaw mo na siya. Then, saka na, kung may buwelo ka, saka ka na mag-buwelo. So, yun yung sinasabi. Sabi dito, nobody cares how much you know until you know how much you care. Yung kanina na, same. Kailangan natin mapapil sa kanila yung kapanahalin natin. Then, everybody needs a bad. Pag nag-isa ka man. Kaya nga yung kanila ng Diyos. Nang makita niya na nag-isa siya na. Nilagyan niya ng, ano, Eva. Tama po, no? No man is an island. No man is an island. So, importante yung kasama. Opo. Imagine mo kung mag-isa ka sa mundo niya. Malungkot na. Ako nga dito, mag-isa, sabi ko, ano dito, wait dito, paano na kaya? Mag-isa ka dito. So, nakalungkot. Kaya, nang nagkaroon ako ng opportunity na, ano, makilala, kahit ko lahat na namin. Everyday, yung nakakatulog ako, ay, mas na, enjoy ako, bihira na rin ako. Siya pinalungkot ako. Pero bihira na yung solo ako. Bihira na yung mag-vivo. Bakit solo lang. Wala mo lang na. Laking tulog sa akin. Kaya sabi ko itong may mission to share is very important na gawin natin. And sabi, everybody can be somebody when somebody believes in them. Hindi ba yung understanding ng mga kasi sa lalo silang magiging magaling. Pagka na-intendero mo sila. Opo. Na, magaling pala sila. Ay, ang galing mo pala. Na-appreciate ko. Lalo pa rin ako sa inyo. Mas maganda kung merong ano, rewards. Opo, di ba? Kagawa talaga yan. Yun ang practice pala na dapat itinuro natin. Paano yung appreciate? How to appreciate in yung yung nagsusunod. Everyday, ang appreciate. So, practice ng appreciation. Tignan mo sa isang ano, sa isang company, sa isang, yes, sa isang company. Pagka yung mga empleyado, na-appreciate sila, talagang sumasipa. Talagang sa isika, pinagalang po magaling. Hinagin mo sa perspective. Pero pagka hindi mo lang sila na-appreciate, lagi na lang kita yung sabi. Kaya gawa pa yun lang hindi mo lang. Parang nagpapasabay. Yes, nagpapasabay. So, sabi daw, anybody who helps somebody in the US, alam mo ba? Yung wala. Una, pag ano, marami tayong tinutulungan, lalo tayo na kita influence sa katak namin tayo. Oh, kasi ako sa akin pa rin. Pag-usapan. Yes, in fact, itong, ano, itong PSB natin, itong programa mo ba, pinag-usapan mo ito? Apo. Oo, sabi niya, meron akong kaibigan, tapos natulong sa akin. Nandiyan kami pala sa PSB, sabi ko, oo, nakabi, ano na yan? Pinag-usapan na yan. Sabi, kasi, the more na meron tayo ninagawang maganda, pero sa so, dumadami na rin, maraming na mag-share. So, dito talaga, ano, building block of relationship, faith, ano po,
So, paano po nila maiiwasan yung magkaroon ng blockage? Ano yung pinaka, kung sa isang sentence, ano yung, eto gawin mo halos lahat ng mali. Try to learn. Kasi pag hindi mo. Pag hindi mo labang isang tao. Impossible. So, walang. Basta lang. Isa po yan na problem sa mga Pilipino, especially sa mga babae. Nung nasa abroad ako, madami yung babae na naghahanap ng success. So, ang tendency po sa mag-asawa na may pera. So, ang lahat, ang karami may pera, may edad. So, matanda talaga sa kanila kasi gusto nila may pera. So, ang nagiging problem po ng karami, example po Japan, is hinabol nila yung may pera. So, nung nawala ng pera, especially pandemic, nung nagiging bankrupt, hindi nilalaman na doon kasi ayaw na pala nila. Kasi hinabol nila yung may pera. Eh, nung wala ng pera, gusto mo pa ba? Hindi ka na nagiging masaya kasi hindi naman talaga yung target mo. Ang target mo yung may pera. Oo. Hindi naman talaga yung gusto mo. No? Ako, sabi ko kahit walang pera, basta gusto ko siya. Okay. Kasi ang pera, nakukuha niya. Pagka din lang ang isip mo, kaya mo siya. In the Lord's way, in the Lord's time, nakukuha mo yan. Pero ang maganda mo sana. Okay. So tayo naman dito, we are creative ng Panginoon to be happy. Hindi naman talaga para maging yun. Pag masaya ka, ibig sabihin, masaya ka sa maliit o malaki. Pares lang naman masaya. Yung happiness, may 1,000 pesos ka or may 100,000 pesos ka. Sa 1,000 masaya ka na, kung nakain mo na yung gusto mong kainin. Okay na yun. Yung iba may 100,000, hindi niya alam ang gusto niya. Malungkot yun. Imagine mo, talaga sabi mo yun. So, ano ba ba? Kasama ko yun. May pera. Pero hindi ko lang talaga gusto. Diba? Hindi ko lang yung pera. Lalo hindi mo na gusto. Ano? Hindi ka na magiging kasi yun. Ano po ka talaga? So, kung ano yung will mo, yun yung gusto mo. Hindi ko lang ito. Yan yung gusto. Kasi pagka hindi, mamaya kung sisisi ka, ay mo pala din yung gusto. Ayun, andyan ka na pasunto ka na siya. Tapos may rama. So, dito sabi nga, believe. Believe in the before they succeed. Yan yung para sa akin natin. Oo. Kung nakuha kasi talaga yung panindulog. Panindulog. Pag pinalim yung wala mo isang bagay, kaya mo yung sabi. Pero nagpasabi. What the mind can conceive the body of that. So, sabihin, kung naniniwala ka na pagagawa mo, nagawa mo, nagawa mo. Kasi kahit sa scripture, yung faith sa Allah, sabi nga, ano ito, if your faith is like finding this part, you can come on the mountain to mag-i-advise mo sa kanila na isa lang, love yourself. Yan ako, love yourself. So, love sa mga yourself. Walang love, paano nila magiging love yung, love others pala, love God, love others. So, yung love po. So, yung mga hindi marunong sa love, ano po ang gagawin? Yung sabi, hindi ako marunong magmahal.
kanina. Love yourself. Try. Right. Kasi, hindi. Kasi, the Lord created us with emotion. With heart. With emotion that makes the motion. Yes. Kasi ano, nandiyan na yan, kailangan mo lang na alaga mag-grow. Mag-grow. Oo. Kasi pagka hindi mo siya inalagaan, nagramamatay siya. So yung maliit na love, it can grow. Like mountain. Like mountain, malaki. Pero kung hindi mo siya inalagaan, parang kung kahong sasakit siya. Pagka hindi mo siya inalagaan, mo maliit. At pagka namatay, ang mapapalit niya. Hatred. So, nagiging close siya. Kasi hindi na yan yung gusto mo. Ayaw mo na naman na result. So, dito sa ating pagpanip sa BSB, parang ano yung small mustard na inalagaan natin na instead na isa lang nag-aalaga o dalawa lang kami nag-aalaga, ngayon ang dami na natin nag-aalaga. Ano, papadamihin na natin. Parang ano yung isa na dumami, nadumami, parang parang mushroom. I joined this about this group of this thing because naniwala ako. Nakita ko kasi yung unang-una yung love and concern sa tao. Paano matulungan? And yung mga may sakit, at least mahap Aplasan. Aplasan. Though it, this is a business. Really, this is a business. Pero, pagka ginawa mo naman itong negosyo, patutulungan mo yung sarili. Matutulungan mo yung pamilya mo. Madaming matutulungan. Madaming matutulungan. So, that's why I joined this. Kasi nakikita ko. Ako po talaga nakita ko, at lalo na po na-empower ako nung nakita ko na ang mga pinupunta dito ang great and very strong. Kasi ako ay may hinahanap talaga ako na hinahanap ko sa faith, kaya nag-aaral ako ng Bible, kaya nagpapaturo ako. Since 2016, talaga nag-aaral. And everyday dito, hihirapan ko mo tayo i-teach. Pero everyday, pag-isip ko talaga faith music na. Parang inaano pa yung sarili ko. Usapin mo na my music. Then, sunod yung, ano yung, alisin yung mga negative emotion, yung music din. Then, sunod yung, parang katulad yan, pinag-upanaw natin, yung ring bell. So, yun, parang routine na po yan. Kaya, pag-isip ko, minsan, kahit hindi naman tayo ganun ka daming ano, pera, pero ang feelings parang may pera. Actually, ngayon, di ba, wala pa. Pero parang ang dami. Kasi nakikita ko ngayon, maraming nakatulog. And, tinitingnan ko yung future. Pagka yung foundation natin dito, founded with love, I believe, it's coming to this scene. Ako nakikita ko sa talaga. Pero kung ang plano natin, pumita lang ng pera. Pumita lang. Hindi. Regardless sa feeling ng iba, hindi makakreate ng maganda. So, people like that. At ang natutuwa ko ako, kasi sabi ko nga, ang prayer ko, hirap ang kami tumabas. Ang prayer ko lang po is, sana ma-attract natin, palapitin natin yan sa atin, yung mga tao, para hindi na tayo magkamali na maghanap-hanap sa labas. Kumbaga, ano, ipuin mo na po yung puso at isipan nila na lumapit sa amin na para kumbaga, sure ball na na sila yun. Meron kami, so, meron kami researchers. Sabi ni President Pistaran Dapidons, member ako ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Sabi niya, God will put in place. Opo. Will put in place. Opo. Will put in place. Ibig sabihin, tayo po ay entente. Hindi natin alam lahat. Pero alam ng Diyos kung saan tayo ilalagay. Opo.
So, I am sure na yung Panginoon Diyos na ang plano niya ay sa kakabuti na hindi lang nakikisip. So, nakikita ko po dito na minimum business. Napipil ko din po yung blessing na kumalat ko. This is God's will na makatulong tayo. Ngayon, kung tayo naman ay hindi maintindihan, okay lang naman. Basta, naniniwala po ako kung ano po yung ating intention. God knows our heart. Maganda ito na pinag-usapan natin na pag-build tayo ng relationship with our team, with our ano ko na simple sa Panginoon, sa ating family, sa ating community. Na talagang we start with the right foundation and then natuwa ako may mga tao dito dito to tell you tayo yung ganun na parang yung hinahanap namin andito na po so thankful po ako. So ngayon po alam po madami na tayong maraming natututunan today especially sa about relationship po. Invited po natin sila na pakinggan or tingnan or samahan tayo sa ating ginagawang mga advocacy. Invited po sila. At saan ka po nila makikita? Pwede ka po nilang message or kung meron silang tanong about relationships, saan ka po nila? Okay. So, thank you, ma'am. Thank you so much. So, yeah. Ang mensahe ko po sa lahat na nakikinig naman po na panood nito ng ito pong, ano yung title nito mo? Ano, BSB, Lunch and Learn with Grace. BSB, Lunch and Learn with Grace. Panoorin niyo po palagi. Marami tayong matututunan dito. At itong mga matututunan natin pag sinayon natin po sa iba, maraming kamingness. Ito pong ano, BSB, I joined BSB recently lang kasi nakita ko po yung heart ni Mom Grace na mar ayun yung purpose na nakatulong mo and nararamdaman ko so hopefully I pray na mag-progress itong ating negosyo kasi yung ano po yung purpose na makatulong and I pray na marami tayong matulong so I invite everyone ang nakakapanood po nito. Kung saan man kayong barangay, we are doing our buha. Ang buha po, ang ibig sabihin ng bayan niya, population health plus or health plus assistance. Yes. Ito pong ating napakagandang products ay maraming matutulungan. Nakita ko kasi marami po talagang may mga karamdaman na natutulong tulad kahapon sa aming barangay. Mayroong mga masakit ulo and spray lang. Wala yung sakit ng ulo pa. So naniniwala naman ako na this is only an instrument. Okay. Sa pero, tingin ko nga po, kasi sabi nila sa akin, hindi kayo may okasyon. this is only an instrument. And naalala ko yung mga nasa scriptures, nasa Bible. Parang ganyan. Parang ganyan. Parang nangyayari. Ano? So, naniniwala ako na this is the work of God na matulungan, ito yung instrumento, maibsan yung sakit. So, maganda mo. Maganda ko lang. So, hindi na, ang alam ko lang po dito, these minerals, yun namang mga minerals kasi mag-aral pa ko ng naturopathic things. Kailangan talagang katulad ang dito. So, ang maganda dito, hawakan ko lang. Sige. Ang maganda po dito, maganda po dito kasi dito ini-intake. Spray. Spray lang siya. Spray lang kung saan ang may nararamdaman tayo. So, ibig sabihin, walang masisirang organ sa loob. Wala po. Sa labas lang. Sa labas lang. Pero matutulungan na.
So, nakakapaganda ng pakiramdam. Nakakapaganda ng pagkaramdam at ng itsura na. Madami pang gumaganda. Oo. Which is, kita pa naman. Unti-unti na. Babago po. So, meron ka pong Facebook? Meron akong Facebook. Arnel Bienvenuto lang. I-type lang yan. Arnel Bienvenuto. So, tingnan nyo lang yung mukha ko. Tingnan ko yun. Kung may question po kayo, yes, just message. Yes. Kung meron naman po kayo mga katanungan, just message us. Pwede rin akong i-text sa ating number. Having number 0909-188-0186. Okay, ulit po. Ulitin ko para dun sa mga gustong mag-text sa akin. Okay. 0909-188-0186. Kung naman po ay barangay kagawad sa aming katakman, pwede nyo pong hanapin, madaling hanapin. At, magaling kontakin. So, maraming maraming salamat po sa mga sharing niyo today. At alam ko pa daming kinabang sa mga advices today. So, thank you so much po. And see you again sa ating next episode. Thank you. Thank you so much. At this time, bye. Thank you.